Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay mula kay Makoy na tubong Isabela pero naninirahan sa Metro Manila. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, isa ako sa mga nakikinig sa drama nyo noong ito ay nasa radyo pa. At ngayon, lagi akong nakaabang sa mga upload nyo sa YouTube. Itago nyo na lang ako sa pangalang Makoy. Taga Isabela ako, pero dito ako nakatira sa Maynila dahil sa trabaho ko. 3 kaming magkakapatid at ako ang pangalawa. Hindi nakapagkolehiyo ang aking panganay na kapatid dahil sa hirap ng buhay namin sa probinsya. Sana'y mabigyan din ng pagkakataong maisadula ang aking kwento at makapag-iwan ako ng inspirasyon sa mga tagapakinig. Makoy anak, alam mo naman kung gaano kahirap ang buhay natin. Kaya hindi namin maipapangako na makakapag-aral ka pa sa kolehiyo. Yan ang ikinalulungkot ko, Nay. Lalo na't gustong-gusto ko talagang mag-aral at makamit ang mga pangarap ko sa buhay. Anak, Gusto ko pong makaahon tayo sa hirap. Gusto ko po kayong bigyan ng magandang buhay ni Itay. Kaya gusto ko pong mag-aral. pero anak, alam mo rin kung anong buhay meron tayo. Nag-aararo lang kami ng lupa ng tatay mo. Ang kinikita namin, hindi sapat sa pang-araw-araw nating pangangailangan. Nay? Kaya ngayon pa lang, ipinapaunawa na namin sa iyo anak
talagang hindi ka namin kayang pag-aralin ng kolehiyo. Basta, hindi ako mawawalan ng pag-asa, Nay. Gusto ko talagang mag-aral. Gusto ko pong makapagtapos. Tiyak na matutuwa ka sa sasabihin ko sa iyo, Makoy. Ano po yun, Tay? Nakausap ko ang bunsong kapatid ko. Yung tiyahin mong nasa Maynila. Si Chang Olga po, Tay? Oo, anak. Sinabi ko sa kanya na gusto mong magkolehiyo. Tutulungan ka raw niya. Talaga po, Tay? Oo, anak. Titira ka doon at siya na ang magbabayad sa tuition fee mo. Pero kami pa rin ng nanay mo ang magpapadala ng allowance mo. Gusto ko yan, Tay. Pero, ano pong desisyon nyo? Di pumunta ka, anak. Gusto mong mag-aral, hindi ba? Pero ang allowance ko po, baka mamroblema po kayo. Gagawan namin ng nanay mo ng paraan ang allowance na ipapadala namin sa iyo. Ang mahalaga, may matitirhan ka roon at may pambayad ka ng tuition. Sa bagay, Tay, gusto ko po yan para makapag-aral po ako sa kolehiyo. Natutuwa akong nakatawag kayo, Nay. Kumusta kayo dyan? Mabuti naman, anak. Buti nakapagremedyo kami ng load para matawagan ka. Nay? Nagtataka ka siguro, anak, na ilang buwan na kaming hindi nagpapadala ng allowance mo. Opo, Inay. Pero naiintindihan ko po. Nahihirapan lang talaga ako pag wala akong allowance. Alam niyo naman po, tirahan at tuition fee lang ang sagot sa akin ni Tita Olga. Anak, ikinalulungkot kong sabihin sa'yo, pero hindi ka na talaga makakapagtapos ng kolehiyo. Ha? Nay? Nahihirapan na talaga kami ng tatay mo. Halos hindi na kami kumakain ng kapatid mo dito tuwing nagpapadala kami ng allowance mo. Kaya kailangan mo nang tumigil, anak. Ano? Pero sayang naman po ang naumpisahan ko. At isa pa, gusto ko po talagang makapagtapos. Kung titigil man ako, maghahanap po ako ng trabaho dito para makapag-ipon at makapag-aral din ako. Ganyan na lang ang gagawin ko, Nay. Makoy, anak. Kumusta ang napasukan mong trabaho? Saan ka nga ba nagtatrabaho? Slaughterhouse ng manok, Tay. Dito ako nagtatrabaho. Oo nga pala. Kumusta ka naman dyan? Mahirap ang sitwasyon ko dito, Tay. Ha? Bakit, anak? Anong nangyayari sa'yo dyan? Grabe ang amo ko dito. Magsisimula kaming magtrabaho sa slaughterhouse alas 12 ng hating gabi hanggang alas 8 po ng umaga. Pagkatapos ng trabaho namin sa slaughterhouse, pinapapunta po kami sa Bulacan para magsaka sa kanyang lupa. Ano? Sobra naman yan, anak. Paano ka pa makakapagpahinga niyan? Halos wala na nga kaming pahinga, Tay. Masyado rin akong minamaliit ng bayaw niya dahil nga galing ako sa ibang lugar. Malapit na nga akong hindi makapagtimpi, Tay. Ano? Kung ganyan rin lang, umuwi ka na lang dito, anak, at baka mapasubo ka pa dyan.
sa mga pangyayari sa trabaho ko, Ate Emmy, at dahil sa sinabi ng tatay ko, umuwi ako sa lugar namin. Nang makabalik ako sa Isabela, nagtrabaho ako sa bukirin, namitas ng mga gulay at mais, nagtanim at nag-ani ng palay. Akala ko hindi na ako makababalik sa kolehiyo. Pero sa tulong ng isang opisyal sa aming lugar, naging scholar ako at nakapag-aral ng BS Business Administration sa tulong ng LGU sa aking lugar at sa pagsisikap ko na rin. Pero nung nag-OJT na ako, ganito ang mga pangyayari. Nakautang ka ba ng perang gagamitin ni McCoy para sa OJT niya? Hindi nga eh. Ha? Pinuntahan ko na ang mga taong inaasahan kong makakapagpahiram sa atin. Pero wala akong nautang. Kinapalan ko na rin ang mukha ko at nagpunta ako sa 5-6 para lamang manghiram. Pero napahiya ako. Ha? Anong ibig mong sabihin? Ang kapal daw ng mukha kong mangutang, pero wala naman daw akong maipambabayad. Ha? Mabuti raw sana kung may ari-arian tayo para may mahila sila kung hindi ako makabayad ng utang ko. Pero wala rin naman. Grabe naman ang pagsasalita nila sa iyo. Talagang grabe sila. Nahihirapan na nga tayo sa buhay. Lalo pa nila tayong minamaliit. Kawawa naman si Itay. Hindi na nga siya pinautang. Pinahiya pa siya. Nakakaawa nga yun ng tatay ko ngayon. Napagod siyang naghanap ng mauutangan para sa akin. Pero nabigo. Napaupo na lang siya sa harap ng pinto dahil sa sobrang kalungkutan. Pero hindi ako papahig na panghinaan ako ng loob dahil sa mga pangyayaring ito. Gagawin kong inspirasyon ng mga pinagdadaanan namin ngayon para magtagumpay ako. Oo, sisikapin kong matulungan ang mga magulang ko. Hindi ko sila pababayaan. Tutulong ako para makaahon kami sa hirap. Tutulungan ko si Itay na maghanap ng mauutangang pera para may gamitin ako sa OJT. Malapit ko nang makamit ang mga pangarap ko. Kaya hindi ako dapat sumuko. Hindi ako susuko. Nay, Tay, salamat sa tulong nyo. Dahil sa inyo, nakapagtapos na ako ng kolehiyo. Anak, ikaw ang pangunahing dahilan kung bakit ka nakapagtapos. Kaya kung hindi ka nagpursige, hindi ka nakapagtapos. Tama ang nanay mo. Dahil din sa pagsasakripisyo mo at pagpupursige, kaya ka nakapagtapos, anak. Huwag po kayong mag-alala. Hahanap po agad ako ng trabaho, Tay, Nay, para maiahon ko na kayo sa hirap. Salamat naman, anak. Oo, anak. Salamat at hindi ka nagpadala sa mga negatibong pangyayari.
Hindi ka nagpa-apekto sa mga nagsasabing hindi magbubunga ang pagsusumikap mo. Kaya ngayon, nakapagtapos ka na. At hindi ko inayaang maapektuhan ako, Itay. Sabi ko nga sa inyo, gagawin ko ang lahat para maiahon ko kayo sa hirap. Salamat anak. Umaasa kami sa mga pangako mo. Sana matupad lahat ang mga pinapangarap mo. Huwag mo sana kaming pababayaan, anak. Talagang hindi po, Nay. Hindi ko po kayo pababayaan. Tay, pasensya na po kayo. Nakapasok nga ako sa Rural Bank, pero hindi po sapat ang sweldo ko para matulungan ko kayo. Makoy, anak ko. Ang sabihin mo, talagang wala kang silbi. Nangako ka na tutulungan mo kami. Iaahon mo kami sa hirap. Pero wala rin palang mangyayari. Tay. Buwisit talaga. Makoy, anak. Huwag mo na lang pansinin ang inay mo. Wala naman palang Pabayaan mo na lang sa'yo. siya. Biglang nagbago ang pakikitungo sa akin ng nanay ko nung nakapagtrabaho na ako. Pero hindi ko pa rin sila natutulungan, Ate Emmy. Lagi niya akong sinasabihan ng mga masasakit na salita. Wala daw akong kwentang anak dahil hindi ko sila matulungan at umabot pa sa puntong tinataboy na ako ng nanay ko. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, hindi ko na pinansin at inintindi ko na lang ang nanay ko dahil malamang pagod na siya sa hirap ng buhay. Hindi rin ako nagtanim ng sama ng loob dahil nanay ko siya. Hanggang sa naisipan kong kumuha ng entrance exam ng PNP sa Napolcom dahil naisip ko na kung makapasok ako sa gobyerno at mabibigyan ako ng magandang pagkakataon, ay posibleng makakuha ako ng permanenteng trabaho. Nay, malapit na po ang exam ko. May pa-exam-exam ka pang nalalaman. Wala ring kwenta yan kasi wala ka ring silbi. Grabe naman kayo, Nay. Imbis na palakasin niyo ang loob ko, ganyan pa ang sinasabi niyo sa akin. Sumasagot ka pa. Wala kang respeto. Wala kang respeto sa akin bilang nanay mo. Alam mo pong may respeto ako sa iyo, Nay. Pero kayo po... Ay nako, walang magandang kahihinat na ng buhay mo dahil wala kang respeto sa akin na nanay mo. Tandaan mo ang sinabi ko. Wala kang mapapala kung wala kang respeto. Nakakahiya kung alam ko lang na magagawa mo sa akin ito. Pinisa na lang sana kita ng maliit ka. Grabe naman ang mga sinasabi ni Nanay. Diyos ko, huwag mo po akong pabayaan. Bigyan mo po ako ng lakas ng loob. Huwag mo akong hayaang panghinaan ng loob. Higit sa lahat, huwag mo po akong iiwan, Panginoon. Huwag mong hayaang mawala ang pananalig ko sa iyo dahil sa mga pangyayaring ito.
Huwag mo po akong pababayaan, Diyos ko. Tay, nakapasa ako sa PNP entrance exam. Masaya ako para sa iyo. Binabati kita, anak. Salamat, Tay. Pero kailangan ko pong pumunta sa Maynila para sa training. O sige, anak. Magre-remedyo ako ng perang gagamitin mo. Huwag mo nang isipin yun, Tay. Ang hiling ko na lang, huwag mo sanang pabayaan ang sarili mo. Ganon din si inay at ang mga kapatid ko. Anak, At palagi nyo sana akong isama sa mga panalangin nyo para makapasa ako sa training ko. Para maging isang ganap na pulis ako. huwag kang mag-alala, anak. Lagi kang kasama sa panalangin ko. Lagi kong hinihiling sa Panginoon na tulungan kang abutin ang mga pangarap mo sa buhay. Tay, Minsan ko pang ipapakiusap sa iyo, Makoy. Huwag mo sanang kamumuhian ang inay mo. huwag mo nang alalahanin yan, Tay. Hindi po mangyayari ang iniisip nyo. Kahit kailan, hindi ko po magagawang kamuhian si inay. Patawad din po kung nasagot ko siya noon. Pero hindi po nawala ang respeto ko sa kanya. Higit sa lahat, ang pagmamahal ko sa kanya bilang ina ay hindi nawala. Naiintindihan kita, anak. At patnubayan ka nawa ng Diyos sa training mo sa Maynila. Oh, ano pang hinihintay mo? Magbihis ka na at pupunta na tayo sa Maynila. Oh, bakit? Ano bang iniisip mo? Nahihiya akong magpakita sa anak natin. Bakit ka naman mahihiya? Dapat lang na naroroon ka sa panunumpa ng anak natin bilang isang ganap na pulis. Kung ano man ang nangyari sa nakaraan, hindi na yun mahalaga. Ang mahalaga ay ang ngayon at ang kinabukasan. Maraming sakripisyong ginawa si Makoy bago niya nakamit ang kanyang pangarap. Kaya dapat lang na sinusuportahan mo siya bilang kanyang ina. Yun na nga. May mga nangyari noong nakaraan. Nawalan ako ng Huwag kang mag-alala. Matagal nang kinalimutan ng ating anak yan. Ang mahalaga, nariyan tayo para tunghayan ang pagiging ganap na pulis ni Makoy. Nay, nagsweldo na ako. Eto po. Oh, Nay. Bakit nakatingin ka lang sa akin? Tanggapin mo na po itong pera. Panggastos at pambili ng mga kakailanganin natin dito sa bahay. Makoy, anak. Kasi... Nay. Ano ba? Ba't nakatayo ka na lang dyan? Kunin mo na po itong pera. Nay, niyakap mo ako? Patawad, anak. Patawad. Bakit, Nay? Bakit ka humihingi ng tawad sa akin? Ano po bang nangyari? Ang laki ng kasalanan ko sa iyo, anak. Nay, ano bang kasalanan ang sinasabi mo? Wala po akong alam na kasalanan mo sa akin. Meron. Malaki ang kasalanan ko sa iyo. Nawalan ako ng tiwala sa mga pangako mo sa amin ng tatay mo nung graduation mo.
Minaliit kita, anak. Inapi kita. Yun po ba? Nay, huwag niyo na pong isipin ang mga nangyari noon. Nakalimutan ko na po yun. Wala po kayong kasalanan sa akin. Kaya hindi kayo dapat humingi ng tawad. At huwag na kayong umiyak. Makoy, anak. Ang mahalaga, Nay, natupad ko na ang pangako ko sa inyo. Tutulungan ko kayo. At sisiguruhin kong maiaahon ko na kayo sa hirap. Pangako po yan, Inay. Ilang taon na akong nakatira dito sa Metro Manila dahil 2016 pa ako na-assign dito bilang pulis. Breadwinner ako ngayon ng aking pamilya at tinutulungan ko ang aking nakababatang kapatid sa kanyang pag-aaral. Kasama ko ang napangasawa ko dito sa Maynila pero wala pa kaming anak. Ganun pa man, masaya kami. Dahil alam naming pareho na mabibiyayaan din kami ng anak. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Makoy. Una sa lahat, Makoy, binabati kita. Congratulations! Marami kang pinagdaan ng hirap bago mo naabot ang mga pangarap mo. At alam mo kung bakit hindi ka nabigo? Dahil matibay ang pananalig mo sa lumikha at may mabuti kang puso. Isipin mo na lang, ang sarili mong ina ay nawalan ng tiwala sa iyo at muntik ka ng usigin. Pero kahit ganon, napanatili mo ang pagmamahal mo sa kanya, lalo na ang pananalig mo sa lumikha. Kaya ngayon, tinatamasa mo na ang bunga ng lahat ng iyong sakripisyo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsusunod